Sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo kung paano tatanggalin ang watermark ng KINEMASTER nang walang bayad. Pero bago yan, mag-intro muna tayo. Simulan na natin. Ang una mong gagawin ay pumunta ka sa Chrome at hanapin mo ang AC Market. Kapag nahanap mo na ang AC Market, i-click mo ito at i-download ang application. Habang naghihintay kayo na matapos ang iyong pagda-download, tatanungin ko muna kayo, bakit nga ba walang forever? Joke lang po, maghintay lang po tayo sa pagda-download. Kapag natapos na po ang pagda-download, i-install nyo lang po ito kaagad at hintayin. Wala pong masama sa paghihintay. Darating din po ang para sa inyo, kaya huwag mawala ng pag-asa. Hindi lahat ng bagay ay minamadali. Katulad ng pagda-download, kailangan natin ng malakas na koneksyon. Ayan po, the long wait is over. Na-download na ang ating application at i-open lang ito kaagad. Kung ano man ang hinihingi, i-allow lang lahat. Pwede nyo ring i-add ito sa inyong home screen. Pag na-open nyo na ang application, i-search nyo ang KINEMASTER. Version na ida-download natin ay 4.8.13.12. At kailangan po nating maghintay ulit. Habang tayo ay naghihintay, kanta po muna tayo. Alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw. Ika'y nasasaktan ay pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong di ay nagbabago. Ngunit ang puso ko. At hintayin po na ma-install ang application. Natapos na po ang ating pag-i-install. I-open lang po kagad ang application at i-allow lang kung ano ang kinakailangan. Simulan na natin ang pag-e-edit. Pagkatapos nyo mag-edit, i-export ito kaagad at hintayin na matapos. Kung makikita nyo, wala na pong watermark ang ating video. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and subscribe to my channel.